Magandang araw mga inahan, unang pasok ng bagong taon, gusto ni amahan linisin ang buong lugar. Hindi dahil para magpalihi ha, kundi dahil kay Kuya Zed. Baka daw gikagid na si Kuya dahil makapal ang alikabok dito sa paligid. Mabuti pa mga alikabok, mga inahan, hindi tayo iniiwan. Araw-araw present. Hindi na mapigilan na tumaapaw na rin ang aming mga labahin, inahan. Kaya maglalaba na rin daw si amahan pagkatapos niyang mag-mop. Sana blessings ni Lord para sa atin sa 2023 ay maging tulad ng mga labahin namin. Hindi tayo nauubusan. Wala pang katapusan. Sana all, char. Habang naglilinis si amahan at habang tulog pa si Baby Lila, ako na may mag-aalaga sa bagong na-check up na si Kuya Zed. To be continued tayo mga inahan. Ito na nga ang mga nireseta ni Doc pagka-check up ni Kuya Zed. Una sa listahan ng Physiogel Daily Moisture Therapy na gagamitin pagkaligo ni Kuya at Physiogel Calming Relief Lotion i-apply sa balat pagkatapos ng maligo. Parehong hypoallergenic, maganda sa mga may dry, irritated at sensitive skin. Kailangan din daw siyang mag-half bath sa gabi. Gamit pa rin itong nirekomenda ni Doc. Kaya papalitan na muna namin yung Lactacid na ginagamit ni Kuya. Ito din yung mga samples na ibinigay ni Doc sa amin. Ginamit ko nga rin kay Baby Lila dahil napaka-sensitive ng balat niya, inahan. Sa kay Kuya Zed naman ay kailanman hindi kami nagka-problema sa balat niya, mga inahan. May rashes nga, di ko maalala kung nagkaroon ba si Kuya Zed mula nang ipinanganak ko siya. Kay Hamison man dyan siya, daan, bisag moreno siya. Char. Ngayon lang talaga siya naka-experience ng skin problem, mga inahan. Kailangan ding painumin ng antibiotic si Kuya Zed para maiwasan ang pagnana ng sugat niya sa mukha at tuhod niya. Alam niyo ba na hindi lang pinapatay ng antibiotic mga bad bacteria na nagdudulot ng impeksyon, pati ang mga good bacteria tulad ng mga natural at helpful bacteria na nasa bituka ng tao ay pinapatay din ng antibiotic. Kaya huwag kayong magtaka mga inahan kung basa ang tae pagkatapos uminom ng antibiotic. Kaya naman pag nagpapainom ako ng antibiotic sa mga bata ay sinasabayan ko rin ng pagpapainom ng Ursiflora. Ang Ursiflora kasi ay nagtataglay ng bilyon-bilyong probiotics na siyang tumutulong para mapalitan at suportahan ang mga nawalang good bacteria. Dulot ng pag-inom ng antibiotic, nilulunok naman lahat ni Kuya lahat ng pinapainom ko na gamot sa kanya maliban lang talaga sa Ursiflora. Kaya hinahalo ko na lang sa gatas niya ang Ursiflora, mga inahan. Nirekomenda din ni Doc na ipagpatuloy ko daw ang pagpapainom sa kanya ng allergy para sa kanyang kati-kati at Immunomax para sa resistensya niya. So kinabukasan mula nang mag-check up kami ni Kuya Zed, heto ang itsura ng balat ni Kuya. Di pa rin mapipigilan ang paglutang nila. Araw-araw ay kinukuhaan ko ng picture para makita ko kung humuhupa ba yung mga butli. After 3 days ay nagsimula na rin mga layo sa mga naunang tumubong butlig at gumaling na rin ang sugat ni Kuya Zed. Yung ibang butlig na huli ng tumubo ay panay pa rin ang gara, mga inahan. Hindi rin naman ako nag-aalala kahit matagal-tagal ang paghupa ng mga butlig niya dahil di rin naman nilalagnat si Kuya Zed. Dumidede pa rin siya at naglalaro din. Wala rin siyang ubo at sipon, mga inahan. Like everything is fine ba? Except sa mga butlig niya, inahan. Like that, char. Malaki na talaga improvement sa balat ni Kuya after 3 days. Pahala na lang ni mga ulat unahan basta gumaling lang si Kuya Zed. Pag ganito mga panahon, nagkakasikip mga anak natin, tayong nanay talaga nagiging unang takbuhan nila. Nararamdaman kasi natin kapag nasasaktan ng mga anak natin or kadrama-drama lang. Ika nga may maternal instinct tayo, mga inahan ba? Nang maging nanay ako, na-realize ko kaya pala nagkakaroon tayo ng koneksyon sa ating mga anak. Ay dahil tayo kasi mismo yung source of comfort nila. Kung tinatanong niyo naman ako mga inahan, kung di ba ako nag-aalala, baka mahawaan si Baby Lila, ay no choice talaga inahan. No, yayaman kami good. Maliban sa pagbantay bata, trabaho rin ng mga gawaing bahay. Para makakilos ang isa sa amin ni amahan sa gawaing bahay, kailangan isa sa amin magbantay ng mga bata. Kaya di na talaga ma-practice ang social distancing, mga inahan. Tulad ngayon, habang nagluluto si amahan sa kusina, ako na may nagpapatulog ni Kuya Zed, sabay pa dede ni Baby Lila. The struggle is real, mga inahan. Ramdam na ramdam ko talaga. Di ko tuloy ma-imagine kung paano mula huto yung mga single mommies ng ganito araw-araw at kung ano rin ang diskarte sa mga inahan na sunod-sunod ang mga anak. Kaya shoutout sa mga single mommy dyan na nagtataguyod ng kaniyang pamilya na kaya kahit mag-isa. Shoutout din sa mga inahan na nakasurvive na at malalaki na ang mga anak kahit nagdore may panoon. Tayo po'y dakila at ulirang mga inahan. Ako'y babangon na rin kapag narinig ko ng mga hilik ng dalawang baby na to. Kapag mahimbing ng tulog nila, tsaka na ako pwedeng kumain at makagawa ng mga gusto kong gawin. Pero sa ngayon ay gutom na ako at kakain muna si inahan. Ako'y nagpapasalamat naman sa aking butihin at responsableng asawa sa pag-abag sa mga bata at gawaing bahay. Gaan talaga sa pakiramdam mga inahan, lalo na Doremi ang dalawa kong baby. May dala pa siyang butong dito, pinatikim niya sa akin. Ikagod niya para pugaan sana at gamitin ang gata para sa niluluto niyang saang. Pero ang lambot pa daw para pugain, kaya hinaluan na lang niya ng condensed milk para maging simpleng dessert namin. Sarap nga mga inahan. Luto na rin ang saang na niluto ni amahan. Nabili niya to sa merkado, naibog siya kay presko daw kaya napabili si amahan. Para di mahirapan sa pagkuha ng laman, pinupukpok na rin amahan ang balayan niya. Eto na't kain tayo mga inahan. Eto maiitim na part ng saang ay hindi ko kinakain. Makati kasi, kaya tinatanggal ko. May chika ako sa inyo inahan. Alam niyo ba kung paano kumain ng mga taga-syudad? Paano naman kumain ng mga taga-bukid? Ha? Di ako mabubusog kung di nakangangabibig ko kapag ngumunguya ako inahan. So alam niyo na kung saan ako nabilong inahan.
Salamat sa panonood, Mama Annie! Lasa na.